Ooh. Okay ka na, Lablam? Ready ka na? Magaling ako mag-pretend na di nasasaktan. Ganun. Bakit? Para Mas maganda eh. Nakikita mo kung nasasaktan. welcome to our room. Hello, my lovely people! Hello, what's up, guys? Kaya wala vlog. Welcome to... Nako, echo sa. Magtagalog na tayo, love. Okay, magtatagalog pala kami. Nandito po kami ngayon sa Dr. Melio Osmeña Botanical Garden! Dr. Melio Botanical Garden! Pero sa oras ngayon, kami po ay nagugutom. Opo. So habang kami ay kakain, nahihirapan ako sa Guys, ito po yung hindi pa natatapos na slide nila. Alright, ito po yun. So ang gagawin natin, QC, quality check. Ang init sa lubot. Ang init sa puwet. Hey guys, what's up? Nandito na ang foods namin. Gutom na talaga kami. Alright, may pancit guisado. Saka ito po yung sisig rice ball po nila. Yes! Ay! Free plate. A few moments later. It sounds good. Huh? 3 hours later. Yo guys! Sumupay pagmata na mo. Yes, nakatulog yun, Ming. Nakatulog ni kay apoy kay gikan ko duty so nindot kay ang pagsugat. So pagmata na. Uy, oh my god. Magtatagalog pala kami. Ay, po pala. Nice. Nagpa-poll po kami sa Facebook page po namin kung anong gusto ng viewers. Na tatanggalin na buhok sa katawan ko. Ito ba? Ang bungot? Buhok? Balbas? Ay, balbas? Or ang... ano? Hali! Kili-kili! Oh, ang maraming buhok, guys. Kita. Sa totoo lang, hindi ko alam kung bakit gusto niya tanggalin yung kilikili ko. Hindi naman tatanggalin yung kili-kili mo. Yung buhok sa kilikili ko. So, yeah, I don't care. Sige. Parang wala lang naman. So, let's start, guys. So, first, na gamitin natin ay... Tada! Galing. Sa mga hindi nakakalam, ito po ay cold wax. Excited na ako. Okay. So, ang flavor po nito ay... May flavor. Oh, So, unicorn. Flavor unicorn? Oh, ano pa? Anong tawag dito? Anong lasa ng unicorn? Hindi ko alam. Ito lang nakalagay dito eh. So, at the end of this video, ang lasa ng kilikili ko, unicorn. Ang ganda! Tingnan niyo! Uy! Okay, so... Tanggalin na po natin. Tadaan! Ito na po yung wax. Sige. Be, kilikili mo, be.
So, dahil mahaba yung kilikili, yung buhok sa kilikili niya, ang unang gagawin natin is, iti-trim natin. Closer look, love. Sa kumakain, ito yung pampagana. Perfect. Sige. Kukuha ko ng... Yee! Tingnan niyo. Ano Kukuha pa ba? muna ako ng maliit. Ay. Masakit sa utak to. Marami akong ini-invest na brain cells para lang sa Tagalog. Tagalog. So, Nakakabuhan ito ng fats. Kasi nakagamit yung utak. sige. Try natin, love. Saan na tayo una? Makikita yung utak. Dito muna tayo. Ay, nangangalay na ako. Okay. Try natin yung sa taas. Hala, nakalimutan ko yung powder. Later na lang. Para saan yung powder? Pag first time mo na maganon. Pag first time nyo, dapat lagyan nyo ng powder para hindi masyadong masakit. Hindi masyadong masakit. From hindi masyadong masakit, expect ko na masakit na masakit. So, pag nalagay nyo na yan, kuha kayo ng any paper. Ito, galing to sa SM. Sa SM. So, tapos, ilagay nyo yan dyan. Ganyan. Bakit ang laki lang? Ganyan na lang, good. Sige. Tapos, i-press nyo. Para... No reaction. Ganun. Sige, no reaction challenge. Dapat walang reaction, laba. Ooh! Ready ka na? 1, 2, 3. Ano yun, love? No reaction. Parang Sige. napupupo. Sige. Mag-asa ako ng question, laba. Wag na. Wag na. Ready ka na? Wow! Hindi naman masakit. Hindi naman masakit. Hindi masakit lang. Wala akong nakita. Wow! Ito po. So, yan na yung gamitin niya. Hindi siya masyadong makita sa camera, bro. Naku, flawless, the flawless. Ay, may dugo! Masakit, love. Masakit. Wala. No. Bebe. Pairan ko muna yung dugo. Bigyan natin ng powder, be. Thank you. Wow! Tingnan niyo yan, wow! Sige. Lagyan na natin lahat, ah. Ha? Lagyan na natin lahat. Para isang ganun. Isang hurt na lang yun. Hindi na dinadahan-dahan. Kaya ko to na-enjoy. Ito. Lagyan natin ito. So, i-massage natin. Sige. Magaling akong mag-pretend. Kaya easy lang to. Magaling akong mag-pretend. Hindi nasasaktan. Fail. So weak. Malakas to eh. Ay, ano ba yan? So, dapat tayo gumamit ng mas strong na leaflet. Sana kumapit na.
So, massage niyo yan. Be, ganyan ka, be. Ganun. Bakit? Para, Mas maganda eh. Nakikita mo kung nasaan. ang raming book. Uy, may dugo. Be. Apa sabar? Hindi. Magtagalog ka, uy. Ako, dumudugo na yung kilikili ko sa pagtatagalog. Tapos ikaw nagbibisaya. Eto na, tama na yun. Para makita nila before and after. Before? Before? Before. Ano? Wow. Meron pong buhok lablab. Meron po. Sa lahat ng pain na binigay mo, uubusin mo pa. Uy, dapat ganun, uy. Dapat ubusin natin lahat. Kunin mo na lahat. Ready? Reaction challenge. 1, 2, 3. Oh my goodness, sis. Wow, ubos ng kilikili mo. Diba? Ano? Hindi, kilikili. Mas masakit yung lablab. Kasi inis. Yan. Sige. Masakit yung lablab kasi one whole page of paper yun. Ulam? Ready ka na? I was born ready. Ready? One. Parang sisisid lang. Ready? No Wala. reaction type. 1, 2, Ready na ako. 3, go! Wow, ang daming buhok. Hindi pa naubos. Yung kilikili. Bye. Oh. Sige. 1, 2, 3, go. Wala naman akong nararamdaman. Be! Be! Para sumaya. Hindi. Be! Hindi ko na kaya magpipili. Be next. Ready? Masakit talaga. 1, 2, 3. Oh, bakit ang tagal pa matatapos nito? Be, patingin ng kilikili mo. Tingin ng kilikili. Wow! Tsaka yung... yung kabila. Hindi ko makita, uy. Hindi ko makita. So ako mag-a-adjust.
The next day. Alright, hello po mga Kalavi people. So, thank you. Perfectionist. Ito na po yung kilikili niya. Masaya na po ba kayo? Ha? Masaya, masaya? Ano? Masaya kayong nakikita kong nasasaktan. Alright, so thank you so much guys for watching. And please hit subscribe and hit the Bell button para updated kayo sa next videos namin. So, see you next video.